Nandito po tayo sa yung quick demo sa ating Newport E360 ventilator. So, yung Newport E360 ventilator, maganda po siya kasi pwede po siya non-invasive and invasive ventilation. So, sa video natin ngayon, i-discuss natin kung paano yung basic setup ng invasive ventilation ng machine. So, first po, i-on natin yung machine. Ayan. So, ang on-off switch is nasa likod sa upper right. So, nandito, kita natin. Yan. So, i-on na natin. Yan. Tayo. Ayan. Tayo na muna natin ma-on na yung screen. Ayan. So, first po, silent lang muna natin. So, first po, before natin i-hook sa patient yung machine, kailangan natin mag-perform ng circuit check. Importante siya kasi kung hindi mo siya gagawin, yung leak compensation ng ating machine is hindi siya eksakto or prone to alarms, consistent alarms yung neck vent natin. So, while doing circuit check, hindi natin magawa ngayon kasi wala tayong oxygen. Pero kung gagawa tayo ng circuit check, i-upload lang natin yung itong tubing. So, make sure na lahat walang leakage. I-check itong sa patient, tsaka ito yung sa loob. Yung exhalation valve, tsaka yung sa loob na sensor, na O2 sensor. So, kung mag-circuit check, circuit check in progress. So, failed kasi wala siyang O2, wala siyang lahat. So, i-discuss lang natin paano mag-quick setup. So, yung machine natin, ma'am, sir, maganda yung Newport kasi makikita mo lahat ng essential parameters at one glance only. So, divided into two siya. Dito sa lower portion, nakikita natin yung mga basic essentials ng isang neck vent machine. Tapos sa taas, yung sa screen natin. And paano to ma-manipulate. So, dito muna tayo first. Maganda siya kasi pag magsiset up tayo, meron tayong touch, toggle, and accept. Pwede din touch, turn, accept. So, hindi siya yung mati-change yung setup natin kung matatouch yung screen. Kasi we have to press this button to accept the mode. So, first, we have this one. Yung buttons. Meron tayong volume and pressure na mode of ventilation. So, kung adult, set natin siya for volume. Tapos, kung anong setup ang gusto mo, touch toggle lang tayo. Accept. Pwede siya AC, pwede SMD, pwede spot. Meron din tayo dito kung non-invasive ventilation. Yan. Ito yung non-invasive ventilation button. Tapos ito, manual inflation na button. Ito yung kung gusto mo siyang i-manually manipulate yung inhalation ng patient. Pwede ito siyang gamitin. Useful ito siya kung wala tayong bag valve mask. Pwede siyang maging substitute ng bag valve mask. So, especially during cold blue, pwede natin itong gamitin. I-set lang natin yung FI to 100%. Pwede din tayo magdagdag ng tip during cold. Tapos ito. 1, 2. So, para na din tayong nagbabag valve mask sa patient natin. Tapos ito, O2 suction. Press mo ito siya. Then accept. So, kung ito during suctioning, kung gusto may suction yung patient kasi marami siyang phlegma, click mo lang siya, bibigay siya ng auto for 3 minutes. So, hyperinflate mo, pwede mo siyang tanggalin between the 3 minutes na nagbibigay siya ng 100% oxygen. So, kahit na ang setup mo is eto, 41, kung na-press mo ito siya, automatic 100% yung ibibigay ng machine sa patient. Volume muna tayo kasi yung pinaka-common talaga sa lahat pag initially intubated yung patient. So, kunwari volume tayo na mode.
So, pwede natin i-manipulate yung FiO2, tidal volume, eye time. Pwede kang pumili. Paano mo i-manipulate yung IE ratio? Pwede tayo sa eye time, or kung gusto mo flow, click mo lang ito. And accept. So, pwede flow para ma-manipulate yung IE ratio. Pero commonly, ang ginagamit natin is yung eye time. And accept. So, 1. Kung gaano katagal yung inspiration during sa IE, inspiratory and expiration ng ating pasyente. F, ito, frequency or RR, respiratory rate. Hindi natin adjust. So, 20 muna tayo. Accept. Kung gusto mong bigyan ng PEP, ang patient mo, during nakahook siya sa medlem. And ito trigger, very important, para ano ng machine, ma-manipulate niya if meron ng spont or patient triggered na breath ang patient. Pwede tayong pumili, pressure trigger or flow trigger. So, usually 2 pressure trigger tayo. So, automatic na i-compute ng machine kung meron ng own breath yung ating patient. So, lahat na yan, computation, nandito sa ating flow sensor. So, buksan natin. Ayan, yung flow sensor. Very, very, important. So, kung mag-neb tayo, I suggest meron tayong bacterial filter para hindi masira agad yung flow sensor. And to protect the exhalation valve and the flow sensor. Okay. So pressure mode tayo. So, isi-set natin yung pressure. Usually, ginagamit siya kung may mga neuromuscular disorders. Pero commonly talaga, ginagamit siya kung bata yung pasyente. So, pwede kasi siya infants, pedia, and adult. So, pwede siya AC, pwede din SIMB, pwede din SPON. So, dito tayo sa AC. Accept. Dito pala makikita yung mga alarms ng pasyente. Pero, darating tayo dyan. So, ganun pa rin. Set tayo na FiO2. Yan. Eye time, RR, PIP. Dito sa pressure limit ma-adjust. Tsaka PEP. Na usually in-order ng doktor kung pedia or infant yung patient. So, tapos na tayo dito sa lower portion. So, dito naman tayo sa buttons. So, first is ang alarms button. Ayan. So, dito natin makikita yung alarms or ma-adjust yung alarm setup ng ating machine. Airway pressure alarm. Ayan. Total RR alarm. I-set muna natin sa volume. Ayan. Exhaled minute volume alarm. Ayan. Apnea alarm and disconnection alarm. Paano yung loudness ng gano'n ka lakas yung alarm natin. And pwede din natin i-save yung alarm history. Usually, nakaset po ito na 1,000 events. So, after 1,000 events, pwede mo i-save. Then, after that, marireset yung alarm history natin. Okay. Tapos, we have here the main screen alarm. So, ayan. Diyan natin makikita yung ito. Yan. Waves, loops. Diyan. Kung ano yung gusto mong makita. Main screen. Then, we have here the extended function alarm. Dito, kung gusto natin makuha yung plateau pressure ng ating pasyente, kung gusto mong mag-perform ng inspiratory hold, tsaka expiratory hold. Pwede din yung event history. Makikita din dito. Pwede tayo mag-save. Then, freeze function. Hindi siya na-hook sa patient. Siya na-hook sa patient. So, freeze para ma-save natin yung kung ano yung gusto mong i-freeze sa screen. And, ito yung setup and calibration. Kung gusto mong ulit mag-perform ng circuit check, sensor check, ginagawa natin to. Usually, kung palaging nag-trigger yung alarm, so, set up and calibration tayo ulit. Pero, para maiwasan yung palaging nag-a-alarm,
gawin natin yung circuit check prior to hooking the patient to the mechanical ventilator. So, dito na naman tayo sa screen. We have here the basic. Ayan. Basic. So, makikita natin yung peak pressure. Bali, nandito pala sa lower portion yung set natin na parameters. Dito yung calculated or computed parameters ng ating machine based sa ating setup and sa hinga ng ating pasyente. So, peak pressure, PEEP, FiO2, exhaled minute volume, and exhaled tidal volume, and total RR ng ating pasyente. Ayan, yan yung basic. Tapos, dito tayo sa mechanic. So, ito yung calculated na time, constant na ating patient and machine, plateau pressure, total PEEP, static compliance, and yung RE tsaka RE. And yung winning, yung spontaneous RR natin, dito din natin makikita yung RSBI, NIF, and IE ratio ng ating pasyente. So, kung gusto natin i-check yung IE ratio, punta na tayo sa winning. Ayan. And exhaled minute volume. Spontaneous na yan ng ating patient. Kung pwede na ba siyang ma-win out or ang effect ng ating, if tinatry natin i-win yung pasyente, dito natin usually chine-check. Then, advance. So, kung mag-volume target pressure support, i-on mo yan. Basic, advance, mechanic. Ayan. So, dito din, yung ito, type of patient. So, kung nagbibigay din yung alert ng ang patient natin ng sarili niyang hinga, na paghinga, nagla-light ito siya, parang nag-blink siya. Dito yung alarms. Pwede natin adjust waves. Anong gusto mo makita na waves? Volume, pressure, both. Loops. Ayan. Numeric. Ito. Gusto nyo makita yung numeric data ng ating pasyente. Trends. Anong gusto mong trends na makita? Freeze function. So, maganda sa ating Newport E360. Kung matatanggal siya sa outlet na supply, sample, tanggal siya. Ayan. Magte-trigger siya ng alarm. AC power loss, battery backup. So, may backup na siya na battery. So, okay na okay kung merong mga power interruption. Pero I suggest meron talaga dapat backup generator yung hospital. Pero magbibigay pa rin yung ating number. So, yun. So, that's it. Ito po ang ating Newport E360 mechanical ventilator. Very durable and very easy to use. Alright. So, kung i-off na natin siya, so, balik lang tayo dun sa likod. Off natin. Ayan. So, meron siyang alarm. Yan. Meaning, yan. Tine-trigger niya or ini-inform niya yung healthcare professional na off yung machine. And acknowledge lang natin by pressing the alarm reset button. Okay? So yun, ito ang setup ng ating invasive ventilation. Thank you very much and God bless po. Bye-bye!